Hi guys, kumusta kayo dyan? So ito, nag-impake ako sa aking mga gamit. Kanina malakas yung ulan dito sa bukid. Actually, bumabaha na yung sapa. Madadaanan natin ngayon. Buti na lang bago nagbaha, natawid ko yung aking motor. Yung ating sasakyan. Let's go guys! Unang sapa na madadaanan natin. Datong problema kasi may culvert naman ito. Okay, so buti na lang may culvert dito na madadaanan. Yan, lakas. Dati nga umapaw dito sa daan yung tubig. So, may isa pang river tayo madadaanan. Doon ko tinawid kanina yung aking motor. Unahan yung sapa guys. Diyan may nagbibidyo okay. Actually may maraming nang na-stranded na motor. Hindi nakatawid. Tingnan natin kung magkakawid tayo. So yan, gabang sila na huhupa. Yan, pinakarga na lang na. Kabalos ang motor. Katawid. Actually may tulay doon na dadaanan ng mga tao. Doon tayo dadaan mo. Yan. Putsok. Sabit niya yung dyan. Okay. Successful. Pang-isa. Badya. Oh, kaya. Islanting ba? Slanting. Ito, maambo na naman. Sila mga trabahante sa isang plantasyon ng saging. So, dito ako magdaan sa kahoy na tulay. So guys, ito delikado dito eh. Daan-daan lang kasi slide. Yan, pinarga na lang nila. So, pahirapan talaga dito. Sana malagyan na ito ng kahit double box culvert man lang. Okay, so yung sidecar mag-a-attempt na tatawid. Double box. Uy, loob! Yay ka! Tabangay! Okay guys, pasensya na kung naputol yung ating video kasi naabutan tayo ng pagkalubat ng ating city. Anyway, wala namang masamang nangyari doon sa tumawid saka doon sa kanyang sidecar. Pinagtulungan nila itong makaahon doon sa tubig. So, yan ang aming problema dyan pag tuwing bumabaha. Pero sabi nung aking pamangkin na engineer na nasa DPWH, si Matt Id. Shout out kay Engineer Edwin Matias Jr. Sabi niya may nakalaan na project doon. So, i-continue na lang yung concreting ng road at saka lalagyan daw yun doon ng double box culvert. So, it's good. Sana ay maumpisahan na yung project na yun. So guys, hanggang dito na lang muna. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Bye bye. God bless.